Ibababa ko lang yung ponytail ko kasi magsusombrero tayo. Side view na lang. Hindi baka makita yung kilikili ba? Kilikiling maputi. Opposite. Sobrang itim. I don't think some... Yeah. Taking my hat, huh? I like this hat. Yeah. It suits me. Yeah. No, I'm not taking my glasses. Harry Potter's. Right, we're going. What about the list? Oh. That would be good. This is our first time to go in a drive-thru. Oh, excuse me, your first time. Oh, okay, my first I've time. been through many times. Walang keme, but this is my first time na mag-drive-thru dito sa ano nila, fast food. Kasi pag pa-fast food kami. So you experience. Ha? Pag pa-fast food kami, normally open yung mga ano ba, main shop talaga. Pero ngayon, hindi. Drive-thru lang yung open. Where's the squirt? Here. Okay. The spray is here. Ayan. Oh, there you get down there. Ah, we're here. Is that all? That's it, yeah. Thank you. And the next stage is collect. Ano lang sila mga palangga card. Any sugar for your coffee? 3 please. No, make it 4, can you? Thank you. Whoa! Lovely. Thank you. Thank you. There you go. So, yung in-order namin sa drinks, meron tayong Fanta, cappuccino kay John, 2 quarter pounder na burger with cheese. Meals siya, so meron siya kasamang fries. Then, nag-order din tayo ng cheese box, mozzarella dippers. First time ko itong i-order. This is our first time to order this, isn't it? There. How greedy. I wouldn't leave it open if they got cold. I know. I'm just, you know, Oh. showing them. Then, meron tayong chicken select. So, kain tayo. Let's eat. Do you want salt? What is this? Meron din silang kasamang salsa dip. I think this is for the mozzarella. Love them mind a bit. And sa chicken select, meron silang pa sweet chili dip, dalawa. Look. Oh. So, yung view natin mga palangga is ito, kalsada. So, ito yung view natin. Ipapakita ko lang sa inyo. Yan. So, we can see what's going on. Yan. I know what's going on. Are you very hungry? Starving. You cannot wait. Well, I want it to go cold. I want to try the cheese one while it's hot. Smells good. Smells good. Should be all my sugars in there. You only got 3. First bite mga palangga.
Is that bag empty? That is good. I like this. So first bite. Nagkakape si Mister. Kaya yun, hindi niya nakikita. Yep, that's good. Finish with that now. Like so. Finish. So now you can try. I like chicken select. A big fat chicken. They have eyes. I forgot to say without eyes. You're not keen of the dippers. I went to the wrong one. Now we'll try the chicken select. Yan. It's so good. You need to dip your chicken here. I've done it. I'm allowed to have it without. Tomato sauce would have been better. I-try natin i-dip yung mozzarella dito. Sweet and chili. Pwede. That just has no taste. Unless you put a dipper. Oi! Like a barbecue stuff, that. Salsa, yeah. No like salsa. It's like a barbecue. No like it. No like it. What? What you know like it? The salsa? Is your coffee okay? Here's speed camera van, look here. So, yan na mga palangga. We're going home. Sweetheart? Yeah. I need to cut the grass when we get home. Yung time dito is 5:04. Perfect. Good afternoon mga palangga. Pagpasensyahan nyo na talaga mga palangga. This past few days, palagi na lang ako naba-vlog. Pero yung vlog na, nagsisimula ako mag-vlog pero walang ending. So, ang nangyayari, if nagba-vlog ako, let's say for example, this day, at hindi ko na kayo na-update kung ano yung nangyayari. So, ayun, parang nangyayari, wala na siyang content. So, ayun, pasensyahan nyo na talaga. At busy din kasi ako sa mga bagay-bagay. So, anyway mga palangga, lalabas tayo. Pupunta tayo sa post office para ihatid tong ating
mga nabinta sa eBay natin ba. Deliver natin. Magpapaalam lang tayo kay Mr. Si Mr. sobrang busy ni Mr. Ay. Palagi ko na lang itong nakakalimutan yung susi. Yung susi ng ating sasakyan. Hindi yan aandar pag wala tayong susi. So, yun na nga. Si Mr. sobrang busy. It's good na busy siya, pero in some way din, hindi maganda. Kasi yun na nga. Of course, napapagod din tayong tao. Kahapon, pumunta dito yung anak ni Mr. para tulungan yung papa niya na mag-welding. Yung pinakamahirap talaga sa trabaho ni Mr. is yung pag-welding. And wala naman ako matutulong pag about na sa welding mga palangga, kasi yung pag-welding, I believe, more on panlalaki talaga yan na side. And yung mata ko, hindi pwede sa ganyang light. Yung parang, yung nagbiblink-blink ba? Pag nagwi-welding ka, everyone can do naman. Marami akong nakikitang babae na nagwi-welding, which is, I'm so proud of them. Pero, hindi ko lang talaga tinatry na mag-welding kasi ayaw ko namang sumakit yung ulo ko dahil sa mata. Honey! I can smell the welding. I'm going to post office, okay? Kawawa ni Mr. Oy. Umaambon mga palangga. Sa mga nagtatanong pala kung ano daw yung binibenta ko sa eBay, ang binibenta ko is mga apparel. Nasagot ko na to maraming beses, pero kung hindi kayo nanonood ng whole video, of course hindi nyo siya malalaman talaga. So dapat talaga manood kayo sa whole video. May mga tao talaga na hindi sila nanonood sa whole video. So, ito yung weather natin ngayon mga palangga. Makulimlim na medyo may pagka-foggy siya. Pero at least, it's warm. Dito na tayo sa bahay. Walang saysay yung pagsasampay natin mga palangga. Kasi tingnan nyo yan. Umuulan. Sinampay ko yan mga 30 minutes ago lang. Before tayo umalis. Hello girls! Oh no! Fipa and Phoebe! Mama is stuck here. Alakas ng ulan mga palangga. Nandito tayo para sabihin kay Mr. na nandito na tayo sa bahay. At then, yung ulan bumuhos. And si Mr. nag-welding pa naman. So, sort out ko lang yung laundry natin. Yan. Nandito pa. Mag-a-iron tayo. So, ipa-fast forward ko lang kayo. Sensyahan nyo na talaga. Bahay na naman tayo. Ito talaga yung buhay ko. I cannot pretend na palagi akong lumalabas. Kasi hindi naman talaga ako lumalabas. So, yung nakikita nyo lang talaga sa vlog ko is this is how I am. Kung ano yung buhay ko dito sa UK.
Many hours later. So, anyway mga palangga, maglalaba ako ng mask. So, Jen, maraming salamat talaga sa mask na binigay mo. Tinanong ko si Mr. Jen kung gagamitin ba niya yung isang mask. Unfortunately, alam niyo naman, yung lalaki, mas prefer talaga niya yung plain. So, sabi niya na ibigay mo na lang daw kay mama niya, kay mother-in-law. So, if you don't mind, Jen, ibibigay ko yung isang mask kay mother-in-law kasi si Bianan, mas kailangan niya yung mask. Si Bianan kasi meron siyang regular check-up sa doktor. At ngayon, every time na pumupunta ka sa clinic, dapat nakamask ka. At yung mask ni Bianan na binigay namin is yung surgical mask, yung hindi nalalabhan. So, ibibigay ko kay Bianan, Jen. Sasabihin ko sa kanya na this is from you and I bet that she will like this. Kasi mahilig si Bianan sa mga ganito. Yung bumblebee ba? Bumblebee ba or Bussy Bees? Yeah. So, maraming salamat talaga, Jen. Maghahanap na lang ako para kay Mr. yung plain blue or black siguro. Kasi yung mask na nabili ko, maliit sa kanya yung nabili ko sa eBay. So, maghahanap tayo ulit. Hindi ko pa siya nasusukat. Kasi hindi pa natin siya nalalabhan. Ito yung gamit ko. Galing Tesco na hand wash liquid. Mabango siya. At ano lang, mura. Pero alam nyo ba, meron sila ditong Ariel, meron silang Surf, and Palmolive. Meron din silang Dove, di ba? Meron naman tayong mga ganung na brand sa Pilipinas. Pero natuwa lang ako ba, nung nalaman ko, hala, meron din pala silang ganito, ganyan. Mostly na sa Ariel at yung Surf. Pero na-shock ako sa price kasi medyo pamahalan. Mahal, well, namamahalan ako. So, yan na mga palangga. So, susukatin natin to pag natuyo na. So, yung oras nga pala dito, 4 o'clock na. So, yung hapunan natin ngayon, si Mr. We will have pork, baked potato, and buttered cabbage. Yung akin, wala. Kasi kanina, nag-brunch ako and rice at baboy. Kaming baboy yung ulam ko. Ay, ayun, busog pa ako. Lagay natin dito. Yung tea mga palangga is ready. Nalagyan natin ng so, ito na yung tea ni Mr. mga palangga. Yan na. So, ito na yung finished product. Yan. Ihahatid natin mga palangga. Kasi kawawa si Mr. Sobrang dami niyang winilding na chassis ba. And it's a hard work. Kaya ayun. Ihatid natin. Yan na. Happy na si Mr. So, yung akin naman, nasabi ko ba na mag-yogurt sana ako? Ito na lang yung kakainin ko. Hot cross buns.